Magandang hapon po. Hello po, good afternoon. Magandang hapon po. Hello po. Hello, hello, hello. Hello Mapas, magandang hapon po Sir Boss. Magandang hapon. Salamat idol sa pagdalaw. Pagpasok sa aking live stream. Si Sam Jom, OFW, shout out kay host. Maraming salamat po. Mega shout out po sa 2 million na nandyan sa naka-video po. Maraming salamat po. Dito po tayo ngayon sa taas kasi maingay yung aking alagang aso doon sa baba. Sir Hel, kumusta na po Sir Hel? Kumusta po? Magandang hapon po sa iyo. Si Sam Joe mong OFW, magandang hapon po. Hello Mapas, kumusta po sir? Kumusta? Mabuti po, mabuti naman po. Nasa Pinas ka host. Opo, Chisam Jom OFW, nasa Pilipinas po tayo. Matagal na po tayo nag-for good, na 2010 pa tayo nag-for good eh. Ito, nandito tayo ngayon sa bubong. Kasi maingay yung aking alagang aso ron sa baba. Chisam Jom, nasa ibang bansa po ba kayo? OFW?
Hindi makapaglagay ng blue itong aking tablet eh. Opo, nasa Riyadh ako. Okay. Galing din ako dyan sa Saudi Arabia noong 1993, 94. Naka-assign ako dyan sa Tabuk. Salamat po Sir Hill sa pag-BJ. Malaking bagay na po. Thank you po. Thank you. Thank you. Medyo nagka-problema yung aking isang cellphone kaya yung ating gamit ngayon yung tablet hindi na makapaglagay ng blue. Hindi ito rin makapaglapag ng kasi Sir Phil yung mga at saka si Chisam Job OFW. Andyan din yung kasama namin Chisam Job sa Riyadh, yung kasama namin si Elmer Dorana. Kasama namin siya sa Team Unstoppable. Ayan, kaibiganin mo na yan, Sir Hel lumapa si Chisam Job OFW, nasa Riyadh siya. Maraming salamat po sa 2 million viewers ay lumapas at saka Chisam Job OFW. Baka sa susunod na mga linggo magpanggabi na yung ating live stream kasi baka mag-back to work na kami next week. Kaya wala pa akong oras na dapat talaga pag-ilisan. Kahapon alas 12 ako nag live stream, medyo umalis tayo kanina kaya ngayon alas 4 tayo ng hapon Pinas time. Nag-update yung aking isang cellphone kaya hindi ko magamit, hindi ko makapagkulay ng mga viewers natin dito sa chat box. Medyo nagloko yung ating mga gamit ng kakalsaga ng ating pag-play sa mga video natin na medyo nakasiguro. Medyo napersa siguro yung mga gamit. Yung isa kong lapi na napersa din. Maraming salamat po sa 3 million viewers na nandiyan sa loob. Thank you very much po. Maraming salamat po. Sa isang naka-BG po, maraming salamat po.
Pasensya na po kayo, hindi ako makapag-kulay kasi sa akong cellphone nagsa-shutdown eh. Hindi ko alam kung ano nangyari. Kung kailan pa ako mag-live eh, saka nagloko. Yan po ang mga bahayan sa likod ng sa likod namin. Medyo siksikan sila riyan. Sheila Miko, salamat po sa pagpunta sa aking live stream. Sheila Miko, ang kanyang alaga. Kuya, pasa mo din 5 na tao sa akin. 5 tao. Ano pong 5, Sheila Miko? Okay. Naintindihan ko na. Wala, dadalawa pa lang naman sila sa aking chat box, si Chisam Jom, OFW, saka si Sir Hil Lumapas. Pangatlo ka pa lang. Paki-screenshot mo na lang, Sheila, yung nandyan. Toy TV official, mukhang nasa Torre ka. Opo, nandito tayo ngayon sa taas eh. Makikita mo sa background yung mga kapitbahay natin dyan sa likod bahay. Kasi maingay yung ating alagang aso sa loob. Saka yung biyanan ko nanonood ng TV doon sa sala eh. Salamat sa pagdalaw aking live stream,
Maraming salamat. Ate Sheila, 3 na sila. Kung hindi mo pa sila nabibigyan ng mga ninja mo, pwede mo na silang bigyan kahit ita 3 lang. Si Hello Mapas, Toits TV Official, at saka si Sam Jom of OFW. Galing din sa iyo to, Ate Sheila, si Sam Jom. Nakita ko to sa live mo. Sige po, magluto ka na. Tapos ka na pala mag live stream, mag LS sa Ate Sheila. Lahat na pala tapos na sa Salamat Ate Sheila. It's dito yan. Okay. Ako kasi wala pa akong permanent on na oras, kaya hindi, baka sa isang linggo mag 6 to 9 ako sa isang linggo, kasi babalik na ako sa aking trabaho. Baka mag-stay in kami hanggang hindi natapos yung problema, kasi bawal daw lumabas, bawal daw umuwi. Harang, Ate Sheila, thank you sa paglaro ng aking mga harang. Maraming salamat po. Mega shoutout po sa 5 million na viewers nandiyan sa loob. Maraming salamat po sa naka-video. Thank you very much. Hindi kasi ako makapag jacket kasi yung aking mobile na isa nagluloko. Biglang nag-downloading, do not turn off target. Medyo nag-upgrade. My Dimple, shoutout po sa lahat. Mega shoutout po My Dimple. Salamat po sa pagdalaw sa aking live stream. Thank you po, thank you. Ayan, panlima na Ate Sheila si My Dimple. Siguro nasa kanya na rin lahat yung iyong mga ninja. Andito tayo ngayon sa taas, My Dimple. Nasa story tayo. Mainit kasi sa loob ng bahay eh. Sige Ate Sheila, luto ka muna. Maraming salamat po. Mega shoutout sa 6 million na nandyan sa loob. Maraming salamat po. Don't forget to thumbs up the ating host. Maraming salamat po. Kalilimutan ang thumbs up po. Pasensya na po, hindi kayo makapagbaba ng link ngayon kasi hindi ako makapagbigay ng jacket sa ngayon eh. Medyo nag-shutdown yung aking isang cellphone, kaya hindi kayo ma-jacketan eh. Hello Mapas, hello, sabi ni My Dimple. Thank you po My Dimple sa pag-stay. Maraming salamat po. Mega shoutout sa 5 million na viewers natin. Maraming salamat. 3 thumbs up. Maraming salamat po. Thank you. Sa hindi ka pa po nakakapag-attendance, baka naman. Salamat Ate Sheila sa pag tambay ng 3 mong alagad.
Balduisa. Hello po. Hello, magandang hapon, Pam Balduisa. Hello, thank you sa pagdalaw sa aking channel. Maraming salamat po sa pagpasok. Thank you po. Pasensya na po kung hindi kayo mabigyan ng jacket sa ngayon kasi nag-shutdown po yung aking cellphone. Ito, nag-shutdown eh. Titingnan ko kung magiging okay pa siya. Nag-shutdown kasi siya kanina eh. Ito po ang epekto ng matagal na pag-play. Yung mga ganito po, matagal po kasi yung ginamit sa kakahabo ng ating, alam nyo na, yung WH para mamuni. Namuni nga po tayo, pero ito naman ang naging price. Yung ating ibang mga gamit eh nasira. Ayaw po talagang magumana. Maraming salamat po sa 6 million na viewers na nandiyan sa aking, nandiyan sa loob. Thank you po. Boss, si Sam Jom, dan ka na sa akin, pabalik na lang. Salamat. Pabalik na lang daw boss, si Sam Jom, sabi ni Toins TV Official. Maraming salamat po. Pasensya na po kayo kung hindi kayo malagyan ng jacket kasi wala akong magamit. Itong aking ginagamit na pang monitor eh ayaw noon, hindi makapaglagay ng jacket eh. Tablet po, ewan ko kung bakit eh. Mirapor Monteverde Harang, maraming salamat Ate Sheila. Mirapor Monteverde. Ito Ate Sheila, kuha na to, legit na tong Miraflor. Pwede siguro dikitan yan. Ang may hawak po niyan si Ate Sheila. Kaya pwede daw po dikitan, go po ka, pwede po dikitan yan. Babalikan po kayo na may hawak niyan si Ate Sheila Miko, may hawak niyan. Yung main channel niya po ay Sheila Miko. Pero ito legit din po itong Miraflor de Monteverde. Sunday Ardales pa shout out po. Sunday Musa Ardales, Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ay, yung aking kamag-anak, mega shout out po Sunday Musa. Ano po, ano yan na pinsan na legit ba yung channel mo na yan? Ayan, boss, balik ako boss, asikasuhin ko lang, may asikasuhin lang ako sa bahay. Sige Toit sa TV Official, maraming salamat sa pagpasok sa akin channel. Thank you very much po, sana wag po kayo madadala. Sa susunod po, mabibigyan ko na kayo ng jacket para makapaglapag para tuwing pupunta kayo sa akin channel, makapaglapag kayo ng inyong mga link pag ako naka-live. Maraming salamat. Thanks Official.
Salamat po. Ingat po kayo. Sandy Ardalis, pa-shoutout po. Sandy mo sa Ardalis, Riyadh Kingdom, Saudi. Insan, ano ba yung kan mo? Channel mo? Legit po yan. Kung legit yan, Insan, lagyan mo lagyan mo ng picture, sayang naman eh. Lagyan mo siya ng picture profile mo para makilala kanila eh. Iwak ka natin yan, trabahoin natin yan, Insan. Meron akong kasamaan sa aming team, si Elmer Doranap. Insan, nasa Riyadh siya eh. Hindi ko lang alam kung anong exit siya, exit 8 yata or exit 7. Wala akong nakikita, Insan, pero baka mega shout out, Boss Onyok Ride for Fun, ang aking kasamahan sa Team Unstoppable. Onyok Ride for Fun. Ayan, Insan, dikitan mo yan, kasamahan ko yan, si Onyok Ride for Fun. Tapos na, Boss Onyok, yung live. Boss Onyok, tapos na yung live. Kaya lumapas, pwede mong dikitan si, or kaya Sandy, Insan, pwede mong dikitan si Hil lumapas. Sandy Ardales, ang aking kamag-anak sa Riyadh. Mega shoutout po. Mamaya trabahuin kita pagkatapos, Insan, trabahuin ko yung channel mo mamaya. Dagdagan natin yung banana. Ate Chel Adami, shout out po kuya. Maraming salamat, Ate Chel Adami, sa pagpasok sa aking live stream. Maraming salamat po sa aking pagpasok sa aking list. Thank you po, thank you. Ayaw mag-charge yung aking isang cellphone na ginagamit pang monitor. Gusto nyo tapos na yung live stream mo. Kasi baka mabawasan ka pag hindi pa tapos, mabawasan, sayang yung pinagpaguran eh. Boss Onyok. Sandy Ardales, dikitan mo yung mga nandyan na mga legit yung mga yan. Babalikan kanya ni si Sheila Miko at saka si Hil Lumapas, Onyok Ride for Fun, na mayroong mga mga laruang motor, 1000cc ang mga motor na mga yan, mga laruan niya. Si Toits TV Official, Chisam Jom OFW na nasa Saudi rin.
Ate Hil Adami, thank you. Mega shoutout po kaya, maraming salamat. Attendance naman po, baka naman po. Salamat po. 6 million viewers nandiyan sa loob. Maraming salamat. Thank you po. Medyo sa ngayon po nagsasanay pa lang tayo mag live kasi alam niyo na hindi naman tayo sanay mag live. Namuni lang po tayo sa pag-play ng ating mga videos. Mostly sa videos lang po tayo namuni, hindi tayo masyado nag live noon. Maraming salamat sa 6 million viewers, 7 thumbs up. Thank you po. Thank you. Maraming salamat po. Sa mga nagbibidyo lang po dyan sa loob, thank you po. Mas mahirap pala pag na-monetize channel ka na, no? Kailangan mong trabahoin yung revenue. Napakahirap pala hanapin yan. Mahirap hulihin yung ilan na lang boss Onyot yung WH mo ngayon na tinatrabaho? Naghahang kasi yung aking lapi, kaya ang binibigay ko bawat isa sa inyo 5 hours na lang hindi na ako makapag-play ng all the way. Hindi kagaya mga nakakaraan na dalawa yung ginagamit natin Siguro pag nakabalik sa trabaho, baka pwede na tayo makapag-play ulit kagaya ng dati 24/7, kasi baka magamit natin yung mga desktop doon. Hopefully makabalik na. Kailangan din naman magtrabaho na kasi almost 2 months and a half na tayong nakatingga sa bahay. Medyo tagutom na. Ayaw gumana nung aking CP. Oh my god, nandito pa naman yung aking mga SIM card. What happened to this world?
ayaw niya mag-charge. Salamat po sa naka-BJ riyan, 6 million naka-BJ, maraming salamat po. Ayan, nakikita nyo po yung aking mga kapitbahay sa likod. Nandito po ako sa Maynila, sa Alabang nakatira. Maraming salamat po sa 6 million na nanatili sa aking live stream. Thank you po. Maraming salamat po sa mga nagbibidyo riyan. Thank you po. Ate Chit Adami, thank you. Hello Mapas, Chisam Jom OW.
Lloyd's Official, TV Official, Sandy Ardales Pinsan. Maraming salamat po. Thank you po sa inyo lahat. Ito po ang pinakamabigat na ito yata ng pag-YouTube, yung ma-monetize ka, dahil medyo pressure talaga kasi yung revenue po mahirap kunin mahirap talaga abutin, lalo na siguro kung hindi ka makakapag hindi ka makakapag-viral ng videos o kaya ng video mo, mahirap hanapin yung revenue. Pero sa tingin ko basta i-enjoy mo lang yung pag-YouTube, siguro hindi mo mamalayan nandyan na, makukuha mo na siya. Kasi sa ngayon almost 1 month na akong namoni. Medyo hindi pa masasabi na talagang ando doon na tayo, wala Sandy Ardales stay at home. Ako nga isa talagang stay at home talaga tayo, wala tayong magagawa ito almost 2 months and a half na tayong nasa bahay at hindi tayo makapagtrabaho. Halos hindi pa natin alam kung kailan magsisimula ulit, pero may advice sa akin yung aming boss na maganda handa, dahil ang sabi niya stay in daw hanggang sa matapos yung problema. Kaya walang uwian siguro, maybe 2 months, 3 months ganon, or mas maiksi doon. Mahirap kasi yung nangyayari sa ngayon pati mga estudyante dapat sa pasukan, yung aking bunso 3rd year college na dahil sa nangyari hindi ko malaman kung babalik pa sa first semester o second semester pagpasukan ulit. Ang predictable pa yung nangyayari hindi natin malaman kung ano ba ang susunod. Yung pag-YouTube naman ako nagsisimula nung mag-YouTube ako nung 2019. Nag-create ako ng aking channel October 10. Pero hindi ko pa siya win-work out. Pinabayaan ko muna siya. Nag-start siguro ako by the end of November yata or December na ako nag-upload ng first video, at nagkaroon pa ng problema na CPR siya. Kaya yung ginawa ko, dinelete ko 8 videos yung na-delete ko bago ko nalaman na lagi pala ako nasi CPR.
Dito naman sa YouTube eh, walang permanente, sabi nga walang forever. Walang forever na kaibigan. Unless na kailangan ka nila siguro, magiging kaibigan ka. Pero pagdating ng oras na ikaw naman may pangailangan eh, baka wala ka nang makita. Maraming salamat po sa patuloy na nagbibideo riyan. Sheila Miko, andyan siya sa loob at ang kanyang mga lagad. Sandy Ardalis, ang aking kamag-anak. Hello Mapas. Si Sam Job, OFW. Boss Onyo, Tried for Fun, ang aming kasamahan. Sandy Ardalis, thank you very much po. At sa ngayon na apat. Ayan, tsaga-tsaga lang at kahit paano. Insan na ano nga pala yung kuan mo? Maingay yung mga aso.
Pasensya na po kung naka-mute ako kanina kasi maingay yung mga aso. Maingay yung mga aso dito sa kapit namin eh. Tapos yung alaga ko naman nakikisabay din, nakikiingay din. Masaway eh. Yan, maingay na naman sila. Umaatake naman yung ilang mga kapitbahay. Mega shoutout po sa 6 million viewers. Maraming salamat po sa pag-stay. Thank you po. Maraming salamat po. 6 na sa viewers. Thank you sa pag-stay sa aking channel o aking live. Maraming salamat po sa nagpunta. Maraming salamat. Mega shoutout po sa 6 million viewers. Maraming salamat po sa pag-stay. Maraming salamat po sa anim.
Thank you po sa 8 thumbs up. Maraming salamat po. 8 thumbs up po. Thank you. 5 million sa viewers. Maraming salamat po. Minsan Sandy, tingnan ko yung channel mo kung marami ka na rin sa hindi ma-search yung channel mo pinsan. Jonalyn Ardales, Ninya Ardales. Ba't di ma-search sa insan yung channel mo? Maraming salamat, mega shoutout sa 6 million viewers. Thank you po sa pagpunta, pagpasok sa akin channel. Thank you po. Maraming salamat po. Maraming salamat, mega shoutout sa 6 million viewers. Thank you po sa pagpunta, pagpasok sa akin channel. Thank you po. Maraming salamat po. Mega shoutout Ila BB08. Hello, kumusta po? Magandang hapon po. Salamat sa pagpunta, Ila. Salamat. Maraming salamat. May maingay ah. Mega shoutout Ila BB08. Hello, kumusta po? Thank you, Ila. Thank you. Hindi ka pa busy ngayon? Oh my God, maingay. Ano ba yung maingay na yan? Ilang muna boss, kararating ko lang sa work, sa rides. Thank you boss Onyot. Maraming salamat boss Onyot sa sa pagtambay. Thank you very much boss Onyot. Ela, maraming salamat sa pagpasok. Ano, tuloy bukas ang ilis mo ng umaga? May maingay. What's happening? Malaya ka na, Kuya JL, thumbs up po, nasa harang po, Kunyang po. Maraming salamat, Kunyang channel sa pagpasok sa aking live. Thank you, sorry late. Okay lang, wala naman late date to basta ang mahalaga, nakarating. Yung mahalaga, importante kasi. Thank you, Kunyang channel.
Ano ba yung maingay na yun? May maingay. May maingay. Boss Onyot, Boss Onyot, Ma'am Ella, mega shoutout po sa inyo. Boss Onyot, Ma'am Ella, mega shoutout po sa inyo. Sabi ni Konyang, malaya ka na. Salamat Kunyang sa paglaro ng harang. Thank you, thank you, thank you. Maingay, maingay. Hindi ko alam kung ano yung maingay na yun. Share ko muna kaya. Salamat Ella sa pag-share. Maraming salamat. Proud Ilocana, thumbs up lang kuya. Maraming salamat. Age 23, maraming salamat sa pagpasok. Proud Ilocana, magandang hapon po. Magandang tanghali dyan sa yung kinalalagyan. May maingay. Maingay, hindi ko alam kung ano yung maingay na yan. Maraming salamat Proud Ilocana sa tamsak ng Koyal. Hello, maraming salamat po. Nasa harang ako, Edge here. Maraming salamat Edge 23 sa pagpasok. Thank you, thank you, thank you. Thank you very much. Andito po tayo sa touring ngayon kasi maingay sa loob, lalo palang maingay dito. Mamila Bibit 08, hello. Onyot, tried for fun. Patayin ko kaya ito muna. Yun, ano kaya maingay dito? Yung cellphone ko, yung ayun, nakapasok din. May maingay, hindi ko marinig kung ano yun eh. Pinatay ko muna yung aking monitor, maingay kasi. Salamat po sa 6 million viewers na nandyan. Maraming salamat po sa pagtamsak at sa pag-video. Maraming salamat sa pagpasok sa akin channel. Thank you po, maraming salamat po. Kahapon kasi nag-live ako na 12 PM. Tapos nga, kanina umalis ako kaya hindi ako nakapag-live. Kaya ang ginawa ko, ngayon na lang ako nag-live. Pero siguro sa isang linggo or next week, magpanggabi na ako kasi baka bumalik na kami sa trabaho. Maraming salamat Boss Elmer Dorana, thumbs up dan. Maraming salamat po Boss Elmer. Medyo nagluluko kasi yung maingay kasi yung aking hindi ko alam kung ano may maingay dyan kaya pinapatay ko yung aking monitor. Elmer Dorana, boss ni ng hello sabi ni Ma'am Ella, Bibid 08. Proud Ilocana, shout out sa malawak na nasagingan ni Boss JL. Mga kapitbahay nasa likod, makikita mo yan. Yung mga naninira dito sa likod bahay namin. May maingay talaga, hindi ko alam kung anong maingay na yun eh. Mamaya-maya baka magtapos na rin tayo kasi maingay. 7 million viewers na nandiyan po sa loob. Maraming salamat po sa pagpasok. Salamat po sa 23 ba? 13 thumbs up. 13 thumbs up pala. Medyo malayo yung monitor sa akin eh. Yung camera. Malaya ka na, amazing shoutout po sa lahat na nandito. Salamat po Konyang channel. Maraming salamat po Konyang channel. Thank you, thank you.
Nandito tayo ngayon sa bubong. Sa bubungan ng aking kusina. Medyo mataas na po itong kinalalagyan natin kasi yung bahay po namin, itong kinalalagyan ko halos nasa third floor na to. Nasa pangatlong palapag na. Kaya makikita nyo po sa aking likod, mga bubong po nila yan. Dalawang palapag yung mga bahayan nila rin sa likod namin. So yung mga nakatira po dyan pansin hindi natin ay masabi kasi wala silang mga hawak na dokumento. Medyo matibay pa ang Jamris Ocon nasa harang. Maraming salamat Jamris sa pagpasok sa aking live. Thank you po. Nakapatay yung aking monitor kapag kailangan lang sa ako lang nilalabas. Proud Ilocana. 3 minutes sarang. Sheila Miko, maraming salamat Ate Sheila sa paglaro ng aking harang. Maraming salamat. May maingay kasi hindi ko malaman kung ano yung maingay sa cellphone ko yata eh. Grabe ha, nasa harang boss. Maraming salamat Jamores. Ano yan Ate Sheila na pusa na yan? Magandang alagaan yan. Maingay kasi yung mga aso. Yung pagdoon ka naman sa loob ng bahay namin, yung alaga namin, makulit. Sigaw ng sigaw. May alaga kasi akong aso na makulit. Buti nga hindi niya ako makita kasi nagtago ako dito sa bubong. Kapag doon ako nag-live sa loob, panay ang pangagaw ng upuan. Mega shoutout po sa 10 million na nyanyan sa loob sa mga pumasok. Maraming salamat po. Gia Viva, harang po. Maraming salamat. Waha dito pa rin sa harang. Jamres o kung tamsak dan. Salamat po Gia Viva. Maraming salamat po sa pagpasok. Thank you to. Thank you. May problema yata yung aking pang monitor, yung aking pang jacket kasi maingay eh. Pag binubuksan ko maingay. Kaya yan, tahimik siya. Proud Ilocana, dyan ka muna Jamres Ocon sa harang ni boss. Grabe, talagang ayaw palhin sa harang eh. And then, uy, may nakikita ko. Maraming salamat Boss Elmer. Pangkape boss. Thank you boss, thank you sa pangkape natin. 3-in-1 kasi ang kinakape ko boss eh. Oo nga, muha kanina pa dito. Diyan ka lang sabi ni H23 Jamres. Malaya ka na. O ayan, may pakulay. Sabi ni Kunyang Channel. Maraming salamat Boss Elmer. Thank you. Hi lang Gagia Vivas, sabi ni Kunyang Channel. Boss, maraming salamat sa pangkape. 3-in-1 lang. Kaya kong inumin kasi hindi ako nainom ng mga medyo mamahalin hanggang sa 3-in-1 lang tayo. Malaya ka na. Hi lang Gagia Vivas. Jamres o kung dito na uli. O dito na uli. Nakatapos din, nakalaya din sa harang si Jamres. Hi Big.
Jamres Oko na sabi ni Kunyang Channel. Nakailis ka, Kunyang? Hello Ate Kunyang, sabi ni Jamris Ocon. Thank you po sa 12 million 12 million na pumasok. Maraming salamat Gia Vivas sa super sticker. Thank you. Maraming salamat Gia Vivas. Ano ba yung super? Madilim na rito sa kinalalagyan ko. Nakasalamin ka pa. Malaya ka na. Yahoo! By Ila Bibid 08. Maraming salamat Ate Gila. Gia Vivas Baby Jamris Ocon. Hindi pa po ako nakakapag set kung anong oras talaga ako magla-live stream kasi baka by next week magsimula na kami sa trabaho. Kasi sabi sa akin ng boss ko kahapon, magandahan daw kami sa mahaba-habang hindi pag-uwi. Maybe 1 month, 2 months or 3 months kami hindi makakalabas ng trabaho. Stay in kami roon. Kaya makikita nyo ako sa aking live siguro mga gabi. Hi din ko, maraming salamat sa pagpasok. Tonton mo to vlog, yahoo! Thank you po Boss Tonton sa pagdalaw sa aking live stream. Maraming salamat po. Tonton mo to vlog, isang monetized channel. Sana all monetize. Din ko maraming salamat Boss Idol. Maraming salamat po sa pagpasok sa aking live stream. Thank you. Ano yung Jamres? $5. Yahoo, Tonton mo tulwag, hindi talaga ako binigo ng boss ko. Yahoo! Maraming salamat Boss Tonton sa pagpasok. Maraming salamat boss. O Boss Tonton. Dalawa ng bali 3 na ang monetized channel dito sa loob ng aking channel. Maraming salamat sa inyo. Jamris Ocon, maka super chat din soon. Okay na yon yung makapunta. Kapag nag-start na ako ng work kahit anong oras pwede tayong magkulitan. Kahit madaling araw kasi stay naman kami roon. Saka tahimik doon, wala masyadong tao. Sa isang napakalaking opisina, pipito lang kami. Pagdating ng 5 o'clock ng hapon wala nang tao. Sarili ko na lahat ng computer doon. Angelo Cardenas, maraming salamat boss sa pagpunta. Harang. Maraming salamat. Thank you Angelo Cardenas sa pagpunta. Thank you po. Lahat po ng kakilala kong pupunta rito ay automatic po yan. Dinadakita na hindi na kailangan humingi. Para sa susunod na medyo maraming tao, pwede po kayo maglapag ng inyong mga link. Open po ako dyan. Nako, pag nag-start na ang kuya sa work, play all na yan. Lagi, yahoo! Siyempre naman, yung mga tinutulungan natin kagaya ng dati, alam mo naman yung mga ginagawa natin. Pag sinabi natin tulong talaga. Non-stop yan. Pag sinabi natin na support, susuportahan natin yan. Basta sa nangangailangan, open tayo dyan. Walang problema. Walang problema yan, Jamres, at pag-pray mo lang na makabalik na tayo sa trabaho. Sana pag natapos na yung problema sa Pilipinas, tapos na rin kayong lahat sa inyong WH. Siguro pag 3 months kami roon hindi siguro magtatagal matatapos din yan. Gawin natin 24/7 yan.
Dito kasi sa bahay yung aking ginagamit na lapi medyo nagahang na naman. Ay kailangan na naman sigurong bumisita sa paggawaan. Boss, hindi tonton mo to vlog, ba't di ko magamit Gcash sa iyo? Boss, ang ginagamit sa akin cheque, hindi Gcash eh. Wow, sana all eh, sabi ni Konyang Channel. Kinig lang po ako, magsasampay lang ng mga damit. Salamat po, Gebiba, salamat po. Tonton mo to vlog, boss, sana all. Maraming salamat po sa 8 million, 7 million viewers. Maraming salamat sa lahat ng pumasok sa aking channel. Malaking karangalan na po yung pumisita nyo po ako na kahit na 10 minuto lang po. Maraming salamat po. Lakwatsera sa Kuwait, OFW, New Puher. Maraming salamat po, Lakwatsera sa Kuwait. Ayan, Lakwatsera sa Kuwait. Maraming taga Kuwait niyan sa loob ng aking chat box. Sila Jamris Ocon, si Age 23, mga taga Kuwait po yan. Lakwatsera sa Kuwait, OFW, Gia Vivas, OTW sa iyo. Ayan, Gia Vivas, pinupuntahan po kayo ni Lakwatsera sa Kuwait. Saan po kayo, boss, sa Kuwait? Lakwatsera sa Kuwait. Saan po kayo? Lakwatsa sa Kuwait. Lakwatsa pala, sorry. Abu Halifa. Okay po, alam ko po yung lugar na yun kasi 2000, from 2003 to 2010 nandiyan po ako sa Kuwait eh. Medyo gala tayo sa Kuwait. Ang pinakang opisina po namin dyan sa Kuwait ay nasa Salmiya, pero nakatira ako sa... Sige po, kung gusto nyo magbaba ng link, Lakwatsa sa Kuwait, OFW, okay lang po, basta yung tamang link lang po ibababa natin. Kasi mayroong po mga ibang naglalapag ng link na alam nyo na hindi karapat dapat na ilapag yung mga... Sige po, maglapag po kayo ng link nyo dyan para madikitan po kayo ng iba. Sige, Jamres, lapag ka, ikaw pa, lapag mo, gusto mo ilapag dyan, wag lang yung BGs lang, boss, work mode. Sige po, boss Elmer, salamat po pag BGs. Thank you, boss. Alam naman natin yan, trabaho, priority natin ang trabaho eh. Ayan, naglapag na si Lakwatsa sa Kuwait. Ayan, bahala na kayo magdikitan dyan. Basta konting distansya lang. Open tayo dyan sa kanan. Basta distansya ng konti. Alam nyo naman yung patakaran ng ating mga namumuno. Iwan lang bakas para mabalikan ko. Salamat po, Lakwatsa sa Kuwait. Jamris Ocon, OTW na po, sabi nila Lakwatsa sa Kuwait. Pare kayong taga Kuwait. Pareho po kayong nasa Kuwait ngayon, Jamris at saka Lakwatsa sa Kuwait. Parang dumidilim na. Siguro, sige, magdikita muna kayo riyan. Siguro mga 15 to 30 minutes na lang tayo.
Lakwat sa Kuwait, unahin mo na yan si Jamris Ocon kasi legit naman yan. Kapag hindi ka binali kayo, pabarangay natin yan. Diyan sa andyan yung barangay, andyan yung barangay hall sa may Jabria eh. Yung barangay hall ng Pilipinas. Puntahan nyo dyan sa Jabria. Tamsak boss, Ginaline, Bradley, maraming salamat boss Bradley sa pagdalaw, maraming salamat po sa pagpasok. Automatic yan, jakitan kaagad. Ayan na lakwat sa Kuwait, pwede mo dikitan si Ginaline. Kasamahan po namin yan sa grupo. Maraming salamat boss Bradley. Boss, maraming salamat sa pag-share. Maraming salamat po. Thank you, thank you. Ayan sige, dikitan mo lahat ng nandyan na lakwat sa Kuwait. Mga legit yan. Yan si Boss Tonton, huwag mong skip ang harang yan. Monetize channel po yan si Boss Tonton. At saka si Ila Bibit 08, dikitan mo na rin. Isa ring monetize channel. Medyo busy lang sa kanyang ginagawa. Si Ginaline, ayan, dikitan mo rin yan. Lahat ng makikita mo dyan naka-blue, lakwat sa Kuwait, lahat yan mga legit. Walang kakabakaba yan. Ayan si Ginaline, maraming alagad yan, kaya hindi ka kakabahan dyan. Nagla-live stream din yan, i-bill mo lang para makita mo yung kanyang kung anong oras yan nagla-live. Ayan, pick daw siya, si Ila Bibit, pick daw. Ayan, Tanso, Ila Bibit 08. Pag dinikitan mo si Ila Bibit 08, isang monetized channel po yan. Dinikitan mo silang lahat yan, babalik yan. Sigurado yan. Lalo na yan si Ila Bibit 08, maraming alaga din yan. Si Boss, dito lang ako hanggang matapos ka, work mode lang. O sige, Jamris Ocon, trabaho ka lang dyan. Talagang ganyan eh. Maraming salamat po sa 7 million na pumasok sa aking bahay. 18 tamsak, maraming salamat po. Thank you. Sa ating super chatter, Boss Elmer Dorana, maraming salamat boss sa pakape mo. Angelo Cardenas, maraming salamat boss sa pagpasok ulit at sa paglaro sa aking mga harang. Maraming salamat po boss. Nakakatuyo pala ng lamunan to, Sir Bradley. Boss Bradley, nakakatuyo pala ng lamunan. Ayan, lakwat siya sa Kuwait, OFW. Dan na daw sa iyo si Gia Bibas, dan na daw. Ang ilo bisita naman sa bahay ko. Legit po yan si Angelo Cardenas sa boss boss lakwat siya sa Kuwait. Oo nga boss Bradley, hindi sanay kaya medyo nanonoyo lang muna natin eh. Siguro boss, magsasanay tayo pag nakabalik na tayo sa trabaho kasi doon sa work kasi medyo maluwag at saka tahimik at saka naka-aircon pa tayo ron. Dito sa bahay medyo maingay yung lalo pag yung alaga namin nagsisigaw doon sa baba. Maingay yung aming alaga eh. JL ko na monetize channel na rin si kapatid. Okay, sorry. Angelo Cardenas kapatid.
kabayan sa YT, ka-brother dyan yan, at mahal na mahal ni Moment Daughter. Sorry po Angelo Cardenas, hindi ko po alam na ikaw po ay isa na rin palang monetized channel. Maraming salamat po sa mga monetized channel. Sana all sa mga monetized channel na dumalaw, at sana makahawa kayo ng mga nandito sa ating channel, sa loob ng ating chat box. Sana mahawaan nyo sila na ma-monetize na rin. Ayan, medyo dumidilim na po. Ibig sabihin po niyan, ilang minuto na lang po tayo. Wala pong ilaw dito sa bubungan. Ayan, kitang kita ko sa aking likuran. Ila, Gia, JL, Jamres, Ila, Elmer, kinig na kinig lang at Boss Busy Mode. Maraming salamat po Boss Ginalyn. Maraming salamat sa pagpapalad. Yes, Kuya, ako mahal na mahal niyan nila Brother Hot at Moment Daughter, ang aking kapatid sa YT. Ang Elo Cardenas na taga Quezon. Okay. Yeah, Bibas, okay po kapatid. Okay kapatid Ginalyn Bradley. Maraming salamat po Bibas sa patuloy na pagsusuporta sa aking pagla-live. Thank you. Sa susunod baka next week makikita nyo iba na naman yung view natin, kasi baka bumalik na tayo sa trabaho. Hindi na tayo pagpapawisan doon. Medyo maraming kape roon. Yeah, Bibas, walang ano man po para ko na kayo mga kapatid. Oo naman, magkakapatid tayo dito sa YT. Kaya walang may iwan. Lahat ay magiging muni. Malaya ka na. Kunyang channel, maraming salamat sa pag-BG po. Maraming salamat. Hanggang ngayon nandiyan ka pa rin. Thank you. Sa mga naka-BG lang dyan, maraming salamat po. 7 million viewers. Thank you. Maya maya medyo madilim-dilim na po, aayaw na po tayo. Wah, kape pa mo. Gabi ba wala tayong kape rito. Mas masarap na sana po habang nagsasalita ka nagkakape, sabi ni Boss Bradley. O kaya nagsasalabat. Kasi hindi natutuyo yung lalamunan parang tuyo-tuyo na yung lalamunan ko Nandito kasi ako sa taas na bubong. Pero meron pang taas yan Ayoko na pumakyat doon. Tamsak harang. Salamat po Boss Bradley, maraming salamat po. Sino yan? Boss Bradley, ito ba yung channel mo na dati? Buti naman na-recover nyo na. Sa'yo ba to Boss Bradley? At mabuhusan na ng pampalaki yan Okay po. Kulayan natin para makilala natin.
Ginalin, shout out sir, sabi ni Boss Elmer Dorana. Kulayan, kulayan kaagad. Ayan. Bakit? Matayo makulayan, Boss Bradley. What happened? Oh. Bradley is now moderator for your channel. Okay. Ayan, okay na. Okay na boss, may kulay na. Mamaya bibisitahin ko yan boss, bibisitahin ko mamaya pagkatapos nito. At maisa rin yung mga laman nitong aking cellphone dyan sa channel mo. Absent po ako at wala ako dito ngayon. Parang ang gulo Ilano, absent ka? Boss Bradley, kailan ba dapat mag-apply ng anong tawag doon? Yung PIN. Pag naka $10 ka na ba? Nga, first time ko nakita yung channel ni Boss Bradley. Yan, ginamit na yung Bradley. Haha, salamat ha. Oo nga, wala dito mga camel. Ano yan? Sabi ni Jamre Socon. Boss Bradley, ano yung tama ba yon? Pag naka $10 ka na, pwede ka na mag-apply ng PIN. Okay. Pag nasa AdSense na siya, saka pa lang magno-notify si Whitey sa saan po namin makikita yung notification ni Whitey? Sa AdSense o sa email? Boss M Vlog, hello host. Maraming salamat Boss M Vlog. Maraming salamat sa pagpasok sa akin channel. Boss M Vlog, Dan Tamsak host. Maraming salamat po sa pag-tamsak. Pwede mo pong dikitan kung hindi mo po mga kaibigan yung mga naka-blur yan sa taas o mga naka-jacket. Mga kasamahan po namin yan sa Team Unstoppable. Si Ginalyn, Boss Bradley, Jamris Ocon, Ila Bibits. Oo boss, mag-email yan pero kapag wala after 1 month, log in ka sa AdSense, makikita mo yon sa notify kulay pula. Okay boss, salamat sa advice at saka sa tulong. Malaking bagay po yung nasabi nyo. Kukulayan kita Boss M Vlog para sa susunod na aking bakit hindi kita dito para sa kabila. Para sa susunod na papasok ka sa aking channel, pwede ka maglapag ng link. Ngayon pwede ka pa maglapag, meron pa tayong mga ilang minuto. Ayan, unahan mo na yan si Jamres Ocon. Babalikan kanya kahit na wala na tayo sa live. Yan si Boss Bradley, isang napaka legit at nagkukuhan po yan, na nagla-live po yan. I-notify nyo lang po. Pitikin nyo yung bell para ma-notify po kayo. Saka yung isa niyang, yung sa partner niya na channel, yung Ginalyn. Nandiyan sa taas yung Ginalyn. Pwede mo silang mangunahan eh. Sige boss, kaibiganin mo muna lahat yung mga yan at mamaya na tayo lalabas. Lapag mo yung leg mo boss kung gusto mo.
Boss M Vlog. Maglapag ka boss, basta okay lang. Wag mo pang boss M Vlog, wag mong i-skip yung mga harang ng mga monetized channel diyan, si Elabibit08, ang Elo Cardenas na isang monetized channel din, si Tonton Motovlog nandiyan sa taas. Sino pa ba yung mga monetized yan? Pasensya na po kung medyo hindi ko nababasa. Lakwat siya sa Kuwait, pwede mong dikitan yan, legit din po yan. Ayan po si Gina Lynn, ang partner ni Boss Bradley. Hindi pa naman tayo magkaibigan na Boss M Vlog, pwede mo po akong unahan at mamaya pagkatapos ng aking live, babalikan kita. Walang lalabas, sabi ni Idol Diso. Sino ba yung nadalaw ni Idol Diso, Ilabibid? Alam ko si Boss Elmer yata nadalaw eh. Oy, madilim na po, madilim na, medyo madilim na. Salamat po sa 8 million viewers na nandiyan sa loob, yung mga naka-BJ, Elabibid08, Konyang Channel, Elmer Dorana, Sandy Ardales, sa aking kamag-anak na nasa Saudi Arabia. Ay, Boss Elmer, andyan pala yung aking kamag-anak sa Saudi Arabia, Sandy Ardales. Nag-YouTube din siya, nasa Riyadh. Kaya pa yan, nakikita pa ang anino ko ya. Grabe kaila, nakikita pa yung walang buhok na ulo eh. Boss Bradley, lapag ka raw ng link, sabi ni Boss M Vlog, para madikitan kanya. Pwede pa naman yata Boss Bradley. Bigyan natin ng 10 minuto pa para madikitan ka boss. Boss Bradley. Tuyo na talaga lalamunan ko eh. Meron na ako pambili ng kape na binigay ni Boss Elmer. Gia Bibas, okay na madam, sabi ni Boss M Vlog. Automatic po yan na Boss M Vlog, pag nakita yung notification mo, isulat o yung basta pag may nakita nang galing sa'yo, babalik po yan. Ayan na Boss M Vlog, nagbaba na si okay, Boss M Vlog, kay Gina Link ka dumikit dito. Ayan, sa partner niya yan boss, Boss M Vlog, dikitan mo yan. Sa partner niya yan. Diyan siya nagla-live. Mamaya magla-live yan. Basta pitikin mo lang yung bell para pindutin mo lang yung bell, yung notification para manotip ka mamaya. Bradley Boss Guapo, kompleto na ni Idol Diso ang maghapong charot. Bradley, dan na ako sa link mo na si Gina Lynn, tagal na. Oh, okay.
ano ba ginawa niya ngayon? Ano ba ginawa niya ngayon? Boss Bradley, daan na daw si Boss M Vlog sa link ni Ma'am Gina Lynn. Bradley, boss gwapo. Oh my God, kinilig ang mga buto-buto ko. Okay, salamat Boss M Vlog by Boss Bradley. Thank you daw. Malaya ka na Konyang Channel. Maraming salamat. Tayo magpapaalam na sa lahat ng nandyan. 8 million viewers na nandyan sa ating nasa loob. Maraming salamat po. 20 thumbs up. Thank you sa nag-super chat, nagbigay ng pakape. Elmer Dorana, Boss Bradley, Ma'am Gina Lynn, I love Bibit08, Sheila Miko, Boss M Vlog, Gia Vivas, Boss Tonton Motovlog, maraming salamat po. Jamres, thank you. Sino ba? Sandy Ardales, maraming salamat po Insan. Thank you Insan sa pagbisita. Lakwat sa Quiet OFW, salamat po Idol, maraming salamat sa pagbisita muli, maraming salamat. Mag-i-end na po tayo kasi medyo madilim na. Magsasara po ako ng tindahan eh. Nandoon misis ko nagbabantay eh. Nandoon misis ko nagbabantay sa tindahan eh. Okay po, thank you. Maraming salamat po. God bless us all. Thank you. See you again next time. Thank you. Boss Bradley, Boss Sonto, Madam Ila, thank you. Sheila Miko, maraming salamat sa pagpasok. Maraming salamat sa paglaro ng aking mga harang. Thank you very much. Sa aking Boss JL, bye Boss JL, bye Boss Bradley, thank you. Nasa labas ng QCC Diso ngayon. Ila BB08, bye bye. Jamri Sokon, Gia Bibas, thank you. Boss Tonton, Boss Elmer, thank you very much. Maraming salamat po, bye bye, thank you. Out na po ako. Boss M Vlog, thank you sa pagpasok. Sa susunod po ulit. Thank you, bye bye.